Agad na po, long charger na. Ay, kulang sa mga. Isa-isa lang. Kaning isa, pag-edit nga mo ni. Ang bako mo ni. Abre pa. Pag ano mo, nakasira na sila. Kailan ka na natin? 17. Pala? Hindi nga pala. Snow? Muchacho, una. Ano ba? Ako na ya. Ako na price topping card. Wala ko fries ka. Ang wala na ako. Ako na wa. Ako na wa. Amo na lang ako. Ako yan na lahat.
Ano ba ito? Lemon. Yun yung ginagawa juice? Wala. Wala. Sa piyak ko. Ay, din ka na. May I borrow your abritor? Aba, hindi. Ayoko lang. Ay, hindi. Manggid ko mo po lang. Kasi para mawas, abritor mo siya, ramas ka lang. Ikaw lang, hindi. Are ka, are ah. Migo, are na. Agi. The picture. Picture. 20. Fishball ka. Pulo. 20 na. Ay siya 20 fishball. Ano ko tayo ta? Oo.
Ang Nickel hindi. Pero, Ma'am, kahang hindi. Ano? Wala mo ba? Okay lang.
Shout out, Anne-Marie Siga. Maubos agad ang famous. Yes, amiga. Isa. 5. 5 ka, serve. Alam. Ikaw, dancing. Yo, ano? Kuha lang ano nga ng... Carrots. Pero man, ano lang ano po. Wala carrots, wala na beans. Bagyo beans. May bagyo din siya. May bagyo beans ka. Pero ang imo nga karot, ang imo nga ano, May carrots na wala. wala. Ang repolyo ko, wala naman ano. Biskan hindi na. Wala. Yung kabad man simo man. Sana all! Ay, namin man. No, gaganda ulam-ulam sa ako na bridora. Kalain man na sa. Patilaw ba? Gamba, ka mo mga namit. Tamay, gamba ka mo mga patilaw. May mahal ba? Dahil mabakal ko dahil bilang tayo. Hindi ko lang utang eh. Mabakla na si mo na. May pilani ka nga? Ano ba? Yes, pila na ano. Ari lang. 15? 15? Ay, Inday! Ako kasi siliw. Di na.
you. Dahil makulay. No, lemon. Lemon with juice. Why Pwede na nababasa mo eh. Wait, stick ba? Ang bala lang. Hello? Wala, hindi kay Gu. Patay. Ano tumata lang? Ngayon, tali sa Gu. Uy, nagtatago ate, nahiya sa'yo. Ang hapon, di ba? Sabihin ko, wa mo yan. Thank you. Manhit na sila masel niya. Very good. Ari na eh. Ay, wala sa'yo na, ano, buhay na. Dapat mo na tinang ko. Okay lang ko, hindi ko namin. Ikaw ba, wala ka muna, kundi itaon ka. Ano? Ulo, no? May carbonara ka. Wala ko carbonara ga. Ano na lang sa tangon biyon kag ano, pansit kag lumi kag molo. Ari na miga. Amiga di, miga miga. Yung sa'yo? Atya. Amiga Ruda. Amiga Ruda, calling for another star. Hello? Sa tanghon, gusto niya. Wala siyang tao. Tane, wala mo lang yung kiyad ako nang ga. Hello? Ah,
Wala na susa. No? Ah. Recipe mami pa? Tapoy? Ah, gusto ko. Yeah. Cold! Wow! Sarap! Ah, Kaya butaan nyo, kaya butaan. Oh, that's fine. Let's go. Puga, may delivery pa? Let's? No. Let's go. Nanda ka delivery pa sa... Ano, tane? May shawarma, rice. Wala. May wala di ba shawarma, rice? Gabi. Wala shawarma, rice? Shawarma rice, wala. Rice lang. Rice, mama, wala. Sila kasi tangon, isa lang. Ay, may mawala mo ko pepper. Yun na! Wala ko shawarma rice. Buat pag-ugo kay wala. Bidalig, wala. Ano? Nang paka. Abo na. Hindi ka kanilaw sa kapon. Nasuta mo ang tagapon. Wala nagpakawa. Makaka naman. Kaya nanamitan ka. Kaya kayo wala nang pag-ano. Aba. No-size ka, le. Insultuan ko. Kami baby, having 2 years old. Kayo, bayad ng Ika na yan. Sino niya? Anak, kita na. Gusto na ka mo. Ano ba sa mo na? Oo, sa dra. Hindi ako nagkita sa tawon na mega. Eh, mo ni bayad ah? Hindi niya bayad. Sa... Wala ka nakabayad? Ano na, barangay lang na? Ano ka mga alam? Wala ka nakabayad. Hindi, ano lang na, barangay lang na? Okay, bayad sa barangay. Hindi tayo sa barangay. Gunting ko bilhin na. Ikaw bala, balik mo din akong gunting. Baseball. Ay, yellow.
Kakain lang kami, tambay lang. Okay po ate, sure. Oh, di ba diet ka? Ba't kakain ka? Dali lang ako manawag. Naubos. Ganda kayo. Nakakaboy na na. Sabi na lang. Gani. Balong. Kasi hindi mo kung
Mama. Nun. Yan, ito yung Ah. Hindi nga. Ate nga. Ha? Ay, 100. Bersa. Ano? Fishball, pinapulo. Fishball? Be, ang sauce, bebe, trebutang lang. Ako ba naman charge? Ako yung magamit ko yung ako sa uliaga. Maganda na kang may try nga. Ano mo siya? Nakat lang. Ito, nakat. Ara na ginakat sa iyo. Ako tayo na sa Ay! Kita mo ko to, di ba? Gusto ko ba rin? Oh, pagkabalay. Eh, ang ba mo, ito dito mo na. ito lang naman.
Timbang na, ay mga. 18 na ga. Bem ko lang yung tipiga. Gabi, tanay nagtanaw ka to? Kaya gabi, tanay nagtanaw ka to? Sumakay connection ka. Hindi, ba nang kita ko live? Ay. Ganun yun? Wala lang, wala lang ko. Iyak. Tapos may ano sila? Fishball. Dapat ba mapasin sila? Wala, dito ako nakatitay. Go, die by die. Oo, papagaling.
no? Pila ka tempura? Pila? Ito ka. Mario. Hindi ako ba ginawa mo yan? Kahang. Mario. Ay, yan lang.
ay mapaay baseball ah. Yung baseball ah. Ay ko. Ari, gaay, may change ka. Dala beso. Ayan, ako single. Kapan. Pag chinilas, hindi na ako kauna. Kailangan na eh. 5 lang yan. May pawabang ka. No. Ito ba isa ko? Wala mo din-charge ang power bank mo. What? Kulay kong balay, wala man isa. Pag chinilas, sinong wala? Nanay? Nga wala. Tawadot sa'yo sa piyak. Pag Nini Ramos. Pag chinilas ka gani. Ah. Tapos na ka? Nasa? Ito.
Tuyo ko. Live na? Sige na. Ay, mo pala. Sige pa. Ah, You between my lines. volleyball naman. Tapos football. Ay, soccer. Football. Ay, sige, madali. Ano ka, umagal na? Kaya ano na? Sugaan ka lang siya. Doon na pa. Ha? Ha? Kasi, sana, ay ano na kayo. Ano? Paano yung nagbakal kay Fred? Saan na kayo? Ako, mabakal. Brainy Blaze ang cellphone ko, ya. Fred, di ba bakal ka na isa? Ah, Tagpula lang na, tagpulo lang kita. ah. Di pa po. Tagpulo din ka kita, tagpulo man. Di, tagpula lang sa Jeraw. 120, 160. Ang dako. Ang gamay, ting gamay yun. Kaya Ting, mo mo nagyapon. Wala. I'm back. Sabi mo, ate, diet ka. Ba't kakain ka?
Malabo. Sige. Explode mo na siya na. Aba lang, explode mo siya na. Ano man na tubig? Tado nga. Bala. Wala, hindi pa gubusan. Stress. I'm stressed. Stress saan? Wala ko yung tubig. Excuse me. Kailangan kumain. Sobrang stress. Si Judith nagbanta. No. Hala. Carry yan natin. Ilang bill ba yan? Ba't ang laki? Alain? Hala hindi balik mo sa tinidor na lang. Lakan na kada. Tapos. Tingnan ko kung magkano yung ano ko. Hindi na ko! Hindi ka na. Be, hindi na ko, be. Yo, baka din ito do ko no. Ano ang balya? Hindi ako na net na, ako na puto. Ito.
Be, uulamin kita. Uli na, ma'am. Mila! Ina, ina, ina. Sakit aton. Sakit aton. Ah, galing. Nang kapalit. Gagawin ka na. Namit. Very namit. Very, very namit. Wag pala kong lalaki. Dako, galing. Dako. Hindi. Hindi, wala ni sila. Alam ko, tinibarok-barok pa mo eh. Yeah. Gagang. Kaya, Brio. Hindi ka na ka. Wala! Ano ko? Saka position. Pagdadalan na mo sa list na. Mila! Love, love! Love, love! Love, love! Love, love! Ah! Ah! Love, love, Mila! Love, love! Mila! Okay, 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 okay! Med! Oh! Okay na! Love! Love! Hindi sa mga pagkakaibang ko. Machinita. Kanta ba na ganun yan? Ako magkanta kayo. I-vlog ta ka. Vlog ka nga kanta. Kami ko. Okay? Nadarama. Machinita girl. Machinita girl. Debe ko akong chinita. Hindi. Hindi. Chihuahua. Kita kami fries din.
Pila. Abo na niya. May pakada nga sa Mark niya. Para ako na ito. Bulbul ka ng price. Ang Mark ito. Hindi na magka-under sale. Pila na hindi. Ito. Mapigil ang damdam. Ano nag-westiin man? Nashitin na. Ah! Dapat! Bansing ko, by ano, bansing ko. Pwede si 15. Ah! Daog ka! Panalo ako! Dag! Pwede si 15. Hindi ka namin. Birthday ni Lola, dito sana niya ako. Bilang mo isang at mo eh. Mama, mo ko tapos ikaw ang bala na. Ito binasakit mo si Lilo. Wala pa result. Kabata madaog. Last reason. Abang try. Medyo ano lang, kung binangin mo siyo, So, kamanyan. Ako man lang. Doy. Troy ko. Kasakit, kasakit, kasakit. Toda karon na ako ano. Hindi naman eh. Good. Bagutan, ano nga
Hindi man ko mangayo. I have like that. Ano nga blank? Ano mo kanyang girl? Yan. Namo ko lang ngayon. May butang ibi ka, ha? Hindi na pagkutangi ka. Nami? Ano? Kumya? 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 Mansik ka ka kaya ka mga duwa kung sinasabon ko apa nga duwa. Guwapa ko na si Yaya. Isa lang iya buoy ako duwa. Katatlo mo buho. Baba mo yung ano. Don't dare me. Mapuli na pula. Hello, Ibid. May dan niya daya, what's na magano. Mild man niya ako, be. Guwapa ko yung sa imo, guwapo. Maganda ako. Ay, tama. Ni Dudong yan laway-laway. Sabi ko, takot yan eh. Namin kasi mga babae. Piki na kulong. Okay lang, baby naman. Piki na kulong. Ano yung kuya now? Victoria's Secret. Tapos aim na gago nga pala Victorias. Hindi mo na original, basta mag-Victorias ka. Kasi binandro, kapag ka naman yung guys. Ang original nga Victorias dahil 1.5. Ikaw tumita. Ikaw sa pakal gano'n. Di ba? Bahlon ta pa ka. Name of price, 10,000. Go, bakla ko. Matiktok tagi ka rin. Alam mo lang, ang isang ito ka tiktok, kaya makulit mo dahil na. Mag-date ka ba? Tulak ko dito pa, mayang nakakado na siya. Alam mo. Pero mami daw, wasa na niya. Ako balat naman. Dak naman. Dak? Sabat. Wala ko ka, no? Kaya ko sa ginano. Wala ko ka, siya. Hindi ko yan ang magkakain na namin sa sapon kay hindi ko ano pa yun si Duto nga magkakain si Duto. Gintinawan mo ito dong. Wala pa. Manong pa lang tayo sa isang tungaw ko. Ano? Hindi ko man tagtaw. Ano ba? Ito kayo. Ito kayo. Paglaw. Tayo. Wow. Wow! Ubusa, paligua! Paligua, katag 700 lang na. Kaya dahil duwan niya, diba yung take one? Hindi kaya dahil. 700
dyan? Oo. Hindi, hindi ano eh. Fake. Mag-fake mo eh. Ito, tabo. Galing pimples. Gano'n sabi? Tawa. Kanjeng. Pagbiin nyo na dapat lagi oh. Pagbiin nyo na dapat lagi. Buligay. Ikaw ba ng tuwa na punta sa mga basilyo? Excuse me, wala pa lang may nagbakal sa ako, nagi. Lagi, nyo na daw sa ako na lamisa. Lagi. Natuyo na ko. Mapaupog ko, lagi tingnan ko na. Ikat ko niya ko to. Ikat ko mo na. Asa gidi biyo. Hindi, wala po. Ay. Hindi ka dahil magkilala. Paguntingan ko ni Lord Santo. Paguntingan ko siya. Ano namin na ganito? Kalbo. Hindi ka man namin. Isang taon niya kung namit at kapatid. Ikaw namin pa. Hindi ka man gano'n namin. Eh? May magpako. Ako ba? Uy, yun. Sa dalong? Masakit na yung ulo. Ano sa kuna? Mapa-color. Pwede kay bata. Bata ka pa. Ay, di. Kumutupan ko. Oo, pwede eh. Hasta lang di ulipot. Ay, pakulot na lang siguro. Sabi sa buhok lang. Hindi na pagbubangan. Ipa-straight ko ge. Tapos, put down. Kagagasin. Pa-Brazilian. Hindi kay kung Brazilian, katasig lang man. Tapos mag-dry sa kung Brazilian. Or mapa-treatment ka na lang din na kay treatment. Ano bala ako? Hindi ka lain na ng buwa. Wala. God nagbalikulo sa akong buhok. Pero kung magligo ko, tapos hindi ko sa pagpunson, pagkaga straight sa. Tapos ako yung daan Hindi kulot. unay mo. Ginagumbong na ang mga buhok. Hindi ko kasaho. Eh, I mean, wala, naginutan ko. Ito wala ba, no? Ito ko pakalbo. Hindi pa kalbo ka. Ay, hindi ka na Kung bilog, ganyan ako nung ako nulo, napakalbo ko na ni. Galing kay liquid. Gusto ko lang palipot. Ano namin nga color? Ay. Ay, mapabang siguro. Hindi ko kabalo magpupong. Bapo ko. Maka na? Ay, kita na siya. Ano ba? Naarap na. Wala na. Ito ba mo? Kasi niya akong buhok. Ala, hindi. Ipisin namin. Ang ikablaan na ipariban ng kay Gumustin. Barato. Mapariban, manggit ko, galing kay ni Joyce ko to pariban. Eh, 3 years na akong buhok kay Joyce. Wala, mangyapon na gano'n. Hindi ako palain. Mami, hindi na kaya magpula. Okay, natawa naman. Ay, ako. Now, 1 hour. 1 hour. Wow! Sana all. Ay, ako din mo eh. Ako hindi. Ah! Kahang. Hot. Wow! Sana. Yun ka pala lindo kasi wagi. Ew! Lagi na.
sila sa balay, hindi sa ano, sila Dudong. Ingat ini sa ako ni. Tinatangan tayo dito. Sana all. Give me touch, give me touch. Higher. Okay, higher, higher. Okay. Agi, higher na. Ano gidaw? Gima mo agi no. No more customer. Gaya natin sa dalawang day. Kasalang ako. Ano ba kaso? Ay, salamat. Ay, kanto. Kanya po. Matulog sa lamisa. Mapatato. Patatoan ko na din na ano. Oh, hindi. Oh. Para ka hindi? Abroad ka day. Patato ubos ko niyo. Oh, boss, sige kayo mo. Huwag ginakabot mo. Seryo. Ubuso ko na din tato. Ay, sinigit na rin niyo. Excited na ko ganit. Magpuli lang ko. Ito mahal. Diriya ka barato lang kay Mandy. Tutan mo. Napila kay Mali. Depende sa size. Yes. Ano yun? Pila na ini Pangod din ako mo 200. Cover up lang na ganit. Mapa-cover up, mag-cover siya ay Beden. lungal ko din. Tato na niya nga daan. Niya Sige dahil yan nag-aangka mabala si mo dahil mapa-cover up ko gani dahil may nunal ko dahil. Mangukaw ko, ako ng istorya ko nga Munal. Kung paano ako dapat yung cover up niya. Wala na yan. Ganyan. Patapada ako ni gani jo. Mangu. Oo, gusto mo? Bili na ako. Try mo lang. Yan mo lang din mo yan. Yan ang tabo na tali niya. Garaot mo na nakikitaon man. Hindi ka din. Kamang gusto ko ng taas. Wah, wah, wah. Yo, ay na mo. Pag inambo, pula tayo na. Sanay na sanay. Sanay na sanay man. Diskan mo lang. Sanay na sanay. Sana all. Uy, wala na pagkaon. Hangga. Hindi ko na makaon. Hindi na kayo manang napalaan. Mami?
Kaya Ate Ann yan, huwag mong gamitin. Dulce man Ate, ginamit niya yung lip tint mo. Ate, ate, ginamit niya yung lip tint mo, ate. Balik na. Ano nagwa? Sige na. May result na? Ay, tinibe. 36. Ay, tawag ka? 29, 36. 29 lang. Rina. Ren. Pamahaw kami, Ren. Na? Gusta? Ren, you like mo rin. Thumbs up, Ren. Lango. Thumbs up, thumbs up. Wala pati niyo. Pati. Pati, di ba pinalataw na doon namin? Pati, ganun na pilas ka. Tingnan namin. Pati, gutom ako pala rin. Drive-thru dalan. Drive-thru sa Jollibee. Ren, drive-thru sa Jollibee, Ren. Aba, makadali din. Ren. Yang kapatid, ang yang sister, ang yang sister na, Kayo kadiri. Ew! yang sayo. Mahala ay. Good punch ba? Sponge? Hello, Rina Benaventura. Shout out sa iyo mo. Ana Maris Higa. Higa. Ano bang session? Higa o Higa? Higa. Higa. So, by the way, my name is Latte. Platform. Platform. Pero na. Ba't siya ganyan? Sa Facebook lang. So, thank you for watching. Arayang, Anne-Marie Sig. Kain gabi eh. Wow. Nagkasiksik kasi yung ano. Yes. Gutom na ko. Ren! Pangita na na pagkaon, Ren! Masyawarma, taguruga. Hindi na ta mag-rice. Oo. Shawarma, hindi rice yan. Shawarma, wrap. Wrap for you. Wrap for you. Rock and roll. Next, try sa. Wala eh. Nakatululu ko. Nang! Hello! Sa'yo? Hello? Kain gabi. Kabrebe? Tapos saka ako si Ma. Oh. Wow. Kamot ng, ano? Kamot ng gamit? Kalau kagak ada guapa sih. Kasi kung makakalute. Journey yan ang hindi. Kita mo to ya ang tatong agi ko niya. Hindi ko yan. Oo. Ama, nablaki do back to. Inject na good for 1 week. Bye-bye! Hindi ko na-inject. Inject na ano? Sa bulo, nasa mata ko.
Nagbibigyan ka na lang. Nagbibigyan na lang. Pag 500 lang, bibigyan. Kaya ang inject nila. Mayo na kami may trophy. So, pinaka. Bibigyan ka nila po yun. Yung may trophy. Ano yun lang. Kontento na. Saan ka puli, Ren? Ren, saan ka puli? Wala na, lista. Ito yun, ako bulas in 2 hours. I stay here in 2 hours. I have... Mami, yun. Ano niya ako no Sunday or Saturday? Sunday. You got this. Ano ko na meow? Malagaw sa? Yeah. Nagaw, di ba? Age. Yesterday, somebody... Maloli mo ko. Yesterday, somebody wants to see you. Zena? Aborigi. Age. Zena Yesterday, Ventura. somebody wants to see you. I don't know who. Gusto mo pa-picture? Unahin mo yung picture. Hindi pa dala ko rin. One. Sige. Dali lang. Sapa. Pero wala na. Wala eh. Pwede ba? Hindi mo na massage. Oo. Namin mong camera. Sapa. One more. Yeah, may I just see that? Ano yung sinila? Ano yung save mo? Ako ba? Rana, dali nga nga. Wala na ga ang Nangyara pala. Sa maloko mo lagi mag-picture galing na nawalaw. Ay, ka na lang hindi mo pagkagi. Hindi ka gwapa. Ate, ginamit. Sugid ka. Ate, ang ginamit ni Aisha yung yung lip tint mo. Uy. Ginamit ni Aisha yung lip tint mo. Nagpapaganda siya gamit yung lip tint mo, ate. Ano? 40 top lang yan. Don't ko na. May chatmate ko karon. Chatmate na naman? Oh. Lain naman ko lang. Ano yung luto pala sa TikTok?
mash up balaga. Ito, mash up. TikTok ka na nga, may logo ng TikTok. Yeah. Dirigyan namin. Nagbalong ko. Dirigyan. Nagbalong ko. Ay, cancel na. 1 viewers ka na lang na. Sige lang, okay lang na. Steady lang ng 1 viewers. Gwapa mo nagyapon ng gabyo. Maganda siya, yung nag-gabyo. Ay! Ano sa akong signal? Kain mo lagi. Ari lang ano yun. Ito dati mo. Ari gali lang ho. Natakwa. Live lang, isa pala. Ara. Ito kanina. Ah, minsan daw wala. Friend. Ako ba TikTok ko na? Wala ba TikTok kami din eh. Eh, ato na lang ba? Araw. Ang isa. Ang pag-ong isa pag-id. Sige, kabalo ko yung. Ato na lang. Kanami. Ari na plan, ay gani ka wala. Kamang ka din na talaan. Di ko na sanik ka pa doon. Wow, may kalangin na. May mga hindi mo sa panahon, may nalaming muni. Ulam lang tabunan. Sige ba?
1, 2, 3, 4, 5. Yan. Sige na. Sige na. Sila doon na. Bahala ka na ako yan. Walang kain. Wala na. Ito yung ng ano. 1, 2, Yan. 1, 2. Ayun, di among. Ano ba yun? Ikaw lang ako, madayon na na. Kaya masunod ako dayon duwa isa-isa na, di ba? Liwat ah. Ay, biscuit. Yan. I-play na, nebla music na. Oh, salaya! Tayo, kita mo lang din. Hindi pa ganun. Tapos, ang ginagaling. Tapos lang. Galing